everyone, I'm Owen and this is TribuneNow's Friday Mixer. Alam niyo ba, ang guest natin ngayon, sabi niya, mahilig sila sa food at of course, syempre banda sila, mahilig sila sa music, at the same time, mahilig sila sa beer. Makikita lang ito sa fridge. Hours of tender, a random door from northeast. Climb up the red light at least, but I don't to live it all behind. It was a full plan of no one who only wanted this chance of what, risking life for love, or risking love for life. But I don't want to live it all behind. Yeah, I don't want to live it all behind. As 300 around, I thank you for having me around. But I get slowly signing out, and I don't know what it's all about. But I never forget the feeling that I found. Another time to live. Take your time to heal. The hours won't be there, so I'm telling you this again. As we around, I thank you for having me around. But I get slowly signing out, and I don't know what's inside. But I never forgot the feeling that I found.
slowly fading out, and I don't know what to start. But I never forget the feeling that I felt. Ingat mo lang doon, hanggang dito na lang tayo. Bakit ba tuwing gabi dumarating ang oras? Nag-iisip, naghahanap ng butas. Naaliw na ba ang baliw? Nilalamon na ng mait, manhid na sasakit. Di naman dapat ganun, di naman dapat ganun. Kung nasalanan ko sa iyo, at sana paglipas ng sanay, wala na nga pagkain dala-dala. Minsan naisip ko rin, dapat bang saan nagdami sa salubin, salubin, salubin. Ilang panahon nang lumipas, kung bakit di pa rin maiwan pasakit sa iyong nakaraan. Masyadong mabigat ang puso di sapat. Mga panahon na sayang iniwan na dapat. Paglipas ng sandali, wala na nga kahit dala-dala. Kung minsan naisip na rin, kung dapat bang makasanay ng dami sa salamin, salamin, salamin. Sa
bago magsalita. Tigil nang di mabariwan, bigkasin tamang salita. Sabihin ng di mabariwara, wala ka namang nagagawa, wala namang nababala. Biktima ka ng sariling isipan, kala'y alam mo na ang lahat. Biktima ka ng sariling isipan, kala'y alam mo na ang lahat. Biktima ka ng sariling isipan, kala'y alam mo na ang lahat. Biktima ka ng sariling isipan, kala'y alam mo na ang bago pumutak sa sipol din ng bulak. Alisin ugaling yung pamraning, wala ka namang nararating, wala ka namang nagagawa, namang nababala. Biktima ka ng sariling isipan, kala'y alam mo na ang lahat. Biktima ka ng sariling isipan, kala'y alam mo na ang lahat. Biktima ka ng sariling isipan, kala'y alam mo na ang lahat. Biktima ka ng sariling isipan, kala'y alam mo na ang lahat. Oh, lahat. Oh. Wala ka namang nagagawa, wala namang nababala. Easy. Masasabik na mga mata, inisip kung gising ka pa. Mahinahong paghinga, puyat at pagod ang nagdala. Sa pagsapit ng gabi, ikaw lang ang gustong katabi. Huwag ka nang mawawalay.
At pagsapit na umaga, sana ay nandyan ka pa. Huwag ka nang mawawala. Nainip na maghintay, sabik na sa iyong pagdating. Lahat sa'yo ay aalay, lahat ay kayang harapin. Sa pagsapit ng gabi, ikaw lang ang gustong katabi. Huwag ka nang mawawalay. At pagsapit ng umaga, sana ay nandyan ka pa. Huwag ka nang mawawalay. Pauwi na ako, pauwi na ako, pauwi na ako, pauwi, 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 pauwi. Pauwi na ako, pauwi na ako, pauwi na ako, pauwi, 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 pauwi. Nandyan ako, nandyan ako, nandyan ako, magkikita na tayo. Hello everyone, I'm Owen and this is TribuneNow's Friday Mixer. Ang guest po natin ngayon ay Fridge! Yeah! Alright, Franz, alright. Pakilala mo naman yung banda mo, bro. Oh, hi, I am Franz on vocals. Steve on bass. I'm Matt on guitar. Brian on drums. So, we are Fridge. Okay, bro. Yung Fridge, parang dun sa profile nyo, merong tinatawag na food, music, and beer. Yeah. Na nakikita talaga sa fridge. Yes. Frigidaire. Okay, tell us about your, bakit siya fridge? Actually, nag-start kasi yan. Halos lahat ng mga kami nagba-basketball, nagpa-play kami ng basketball. Tapos, dumating sa point na parang hindi na yata bagay sa amin yung basketball. Parang mas masarap yata kumain. So yun yung... Ganun lang yun. Parang saan ba nanggagaling yung mga magagandang bagay? Yung pagkain, yung beer, yung busan yan. Siyempre sa fridge yan, di ba? So, yun lang. Ganun lang siya kasi. So parang ball is life ngayon. Food is life. Food is life. And beer. Siyempre. Beer is life. Okay. Okay, pag-usapan naman natin yung very first single nyo. This is the Not a Love Song. Yeah, this is not a love song. It's title niya is This is not a love song, but the most gorgeously stupid thing I ever got in the world. Yan yung merong music video. Lyric video pa lang siya. Lyric video, okay. Ano yung story behind that? Paano nabuo yun? Actually, nag-start siya kasi meron kaming friend na malapit sa amin, tapos binigyan niya kami ng tula. So, kasi dati yung mga first songs, few songs namin, hindi naman siya sobrang hugot dati. Binigyan niya kami ng tula na parang hugot. Tapos nung binasa ko, solid yung yung lyric, yung
mga praises. So, doon parang na-inspire lang ako na, parang okay itong ituloy. So, tinuloy ko siya, nireprise ko siya, nilagyan ko siya ng chorus, refrain, ganun. So, hanggang sa ginawa na namin siyang kanta. Okay. So actually yung title nyo, meron pang subtitle. Ano yung subtitle? Yung, but the most gorgeously stupid thing I ever cut. Ayun. Okay, ulitin mo nga. But the most gorgeously stupid thing I ever cut in the world. Since nasabi mo yan, Ah, meron tayong challenge. Okay? Ang tawag ng challenge natin is the most stupid thing na ginawa mo. Tapos i-score natin. parang Okay. hirap mamilang daw. Okay, sino magsisimula? Brian mo na, Brian. Sige, simula dito. Okay. Bro. Ano yung the most gorgeous stupid thing na nagawa mo? Tapos scorean nyo, Nung mga panahon na may nililigawan ako before. Yun, oh. Yan. Shout out sa Throwback. nililigawan ko. Diyan ka lang. De, joke lang. Nakita mo ba FB niya? Hindi, Ay, nakablock ka hindi. eh. Nakablock ako eh. Okay. Sira ulo. Okay, anong score niya? Bitin pa kasi. Parang medyo hindi siya gorgeous stupid eh. Okay. Sige, next. Yung stupid siya kasi nag-aaral ako. Okay. Hindi ako nakapasok. Okay. Dahil nga sa tugtog, ganyan sa banda. Pero naging gorgeous siya kasi gusto ko yung ginagawa ko. Yun, correct. Passion, no? So, nakakasira ang pag-aaral sa pagbabanda o nakakasira ang pagbabanda sa pag-aaral? May times parehas na nakakasira. Okay. So, 9 daw yung score. Balance Next. lang, balance. Balance. Okay. Next. Nandiyan yung girlfriend ko sa babae, nag-aabang. Pinapunta ko, sabi ko, Okay. saglit na lang kami. Okay. Ayun, galit na siya. Big stupid. Anong score nun? 5. Okay, si Franz naman. Ako, gagawin ko siyang medyo general. Stupid thing na ginawa ko is parang lahat ng pagkakamali ko or mga skeletons in the closet na nagawa ko doon. Naging gorgeous siya kasi yun yung parang nagbago sa akin ngayon. So parang yung mga mali ko dati, hindi ko na siya nagagawa ngayon. Is in all aspect to. So parang Lahat naman siguro, no? lahat tayo may experience. pagkakamali na nagagawa sa buhay natin. So stupid yun, pero after nun, nagiging gorgeous siya kasi may natutunan ka. So lesson learned lang para sa akin. Alright. Palakpakan natin ang mga sarili natin. Thank you. Okay. Guys, pag-usapan naman natin yung latest single nyo. Ang title nito ay... Balik sa simula. Okay, bakit balik sa simula? Dahil from the beginning o meron nangyayari from the beginning kailangan mong balikan? It's all about love and hate relationship kasi. So, parang nangyayari is magmamahalan kayo tapos mag-aaway kayo. Ayun lang, tuloy-tuloy lang. Araw-araw, ganun lang ginagawa nyo. Sa first, una, yun nga, na may feelings kayo sa isa't isa tapos mag-aaway lang kayo. So, yung feeling na babalik ka dun sa simula na parang, ay, sige, mahal ko naman yan eh. So, okay, pati na ulit tayo. Parang ganun. It's parang love and hate lang talaga na cycle ng relationship. So, ibig sabihin, hindi ka nagtatanim? Hindi Parang naman. ganun. Hindi. Alright. Guys, mag-promote na kayo. Available to sa digital platform, right? Yeah. Meron kaming, ayun nga, yung latest single namin, Balik sa Simula. Actually, hindi pa siya out sa Spotify. Sa YouTube pa lang, lalabas siya. Tapos, siguro yung promote na lang namin yung upcoming EP namin. Magkakasama na yung mga songs namin. Few songs, 4 songs pa rin. Tapos, like nyo rin kami sa Facebook namin, tsaka Instagram. Parehas lang sila ng label at Fridge Music PH. Tapos punta kayo sa mga gigs. Yun lang. Alright. Thank you. Thank you, guys. Thank you, Bran. Thank you, May mga gigs ba kayo? Ngayon, Gigs. Sige, October meron kami, October 13 sa Matchbox Yard sa Quezon City. Tapos October 26 sa Tomas Morato na Tomato Kick. Kasama namin doon Lanchon, Thirds, so more on emo matrack na genre. So sana makapunta kayo.
Alright, abangan nyo sa fridge ha. Okay ha, sa lahat ng mga binanggit nilang dates, diba? October. For October. Yes. Alright, thank you, thank you. Thank you again. And this is Tribune Now's Friday Mixer. See